bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello, the Halloween special. Merong sumama sa shooting ng pelikula namin sa loob ng simbahan. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal ko nang gustong i-share sa inyo ang pangyayaring to sa buhay ko. At dahil malapit na ang Halloween season, siguro it's time para mabasa nyo to. Itago nyo na lang ako sa pangalang Maricel. At ito ang aking secret file. Nangyari ito lahat 3 years ago nung college pa ako. Kumuha ako noon ng isang elective subject na kung tawagin ay Introduction to Film. Actually, malayo yun sa kursong natapos ko. But because I have always been interested sa filmmaking at pinapayagan naman kaming kumuha ng elective subject na hindi related sa tinitake kong kurso, yun ang pinili kong kunin. Ewan ko ba? Siguro matagal ko na ring pangarap ang gumawa ng pelikula. Or curious ako kung ano ba talaga ang filmmaking. Anyway, isa sa requirements namin sa intro to film ay ang gumawa ng isang short film. Kami mismo ang magsushoot. Kami ang aarte. Kami ang producer. Kami rin ang direktor. Basta, bahala kami. Isang short film lang ang output. Game. Short film ang gagawin namin. Napagkasunduan naming lahat na horror ang genre ng short film na isushoot namin. Para maiba naman kami sa ibang grupo. Yung iba kasi, ang isushoot, love story. Yung iba naman, action. So, horror na lang kami sa grupo namin. And then, ang napagkasunduan naming kwento ay tungkol sa isang madre. Isang madre na sumasamba sa isang diablo o demonyo. At para magmukhang organic ang pelikulang isushoot namin, nag-agree kaming lahat na sa isang totoong simbahan kami mismo mag-shoot. So ayun, inihanda na naman ang lahat. Ang script, ang props, ang mga camera na gagamitin, ang lighting, lahat ng gadgets na kailangan. Maski kami na mga gaganap, nag-internalize din muna sa characters na ipoportray namin. Ayos na. Handa na ang lahat. Shooting na ang next major challenge namin. Fast forward sa araw ng shoot namin. Umaga pa lang. Sinimulan na namin mag-shoot para matapos agad ang lahat ng outdoor scenes na kailangan ng sikat ng araw. Nagawa namin ang mga required na scenes smoothly at walang palya.
Everything seemed normal naman. Walang nakakatakot na feels. Nakakapagtawanan pa nga kami minsan kapag may bloopers. Masaya lang ang buong araw. Until the time na kailangan na naming mag-shoot ng eksena sa loob mismo ng simbahan. Bandang 10:00 ng gabi. Dito na kami nagsimulang kabahan. Dahil bukod sa medyo intense ang mga gagawing eksena, iba ang aura kapag sa loob na mismo ng simbahan ang mga kaganapan. Kaya bago kami magsimulang mag-shoot, nagdasal muna kaming lahat. Alam naming nakakatakot ang mga magiging tagpo, pero hiningi na rin namin ang guidance ni Lord para maitawid ang mga kailangan naming tapusin noong gabing yun. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam kung blessing ito o hindi. Pero isa sa mga kaklase ko ay bukas ang kanyang third eye. Oo, may kakayahan siyang makakita ng mga bagay o nilalang na hindi natin kauri. In short, hindi tao. So ayun na nga. Pumuesto kami sa aisle ng simbahan. Doon sa pinakagitna. Nag-formation kami ng isang malaking circle lahat kami. Naghawak-hawak kami ng kamay noon at nagdasal. At habang nagdarasal kaming lahat, napansin namin ang katabi ko na nakatingin sa pagitan namin yung isa naming kaklase na may third eye. Sobra siyang namutla. At kami naman ng katabi ko, nararamdaman na rin namin na parang bumibigat. Bumibigat ang balikat namin, kaya hinigpitan namin ang hawakan namin ng mga kamay. Natatakot na kami. Pero nagawa pa rin naming tapusin yung prayer ng kalmado. At noong matapos na namin ang prayer, nag-proceed na kami sa kanya-kanya naming task. Pero out of nowhere, itong kaklase namin na may bukas na third eye, biglang nagsalita. DJ Rocky at DJ Jello, tinayuan agad ako ng balahibo noong nagsalita siya. Kasi na-feel ko o parang na-preempt ko na yung gusto niyang sabihin. Sabi niya, may nakita ako. May sumama sa atin magdasal. Namutla kaming lahat. At saka niya i-describe yung nakita niya. At kinilabutan ako noong sabihin niya kung ano ang itsura ng nakita niya sa pagitan namin ng katabi ko kanina. Isang babaeng nakatahi ang bibig pero nakangiti. Yun ang kanyang sinabi. Yun ang nakita niya na nasa pagitan namin ng katabi ko kanina. DJ Rocky at DJ Jello, nanlamig ang buo kong katawan. Parang binuhusan ako ng isang balde ng yelo dahil sa takot at nerbiyos. Napaiyak na lang ako ng malakas at nilapitan ako ng mga kagrupo ko. Hindi agad natuloy ang shoot. Sinubukan muna akong pakalmahin ang mga kasamahan ko. Pero hindi ko magawang kumalma agad.
dahil alam kong totoo ang sinasabi ng kaklase kong may third eye. Ramdam ko ang presensya ng babaeng sinasabi niya. At nakikita ko sa utak ko, habang pikit ang mga mata ko, ang itsura niya, ang mukha niya, ang bibig niyang nakatahi. Pero may ngiti. Duguan ang mga labi. May sinulid na nakatusok ng paekis sa bandang taas at baba ng kanyang bibig. Sinubukan kong ilarawan sa kanila ang umiikot na imahe sa utak ko. Pero ayaw naman nilang maniwala. Hindi ko maipaliwanag, DJ Rocky at DJ Jello. Hindi ako sinasaniban pero parang pumasok sa utak ko ang babaeng yun. At yung pakiramdam ko ng mga sandaling yun, gusto ko siyang palabasin sa utak ko, ganon. Gusto ko siyang paalisin. Nagmamakaawa ako. Huwag na niya akong balikan sa isip ko, lalo na kapag nakapikit ako. Umabot sa punto na napapasigaw ako ng, iwan mo na ako! Iwan mo na ako! Natatakot na rin ang mga kagrupo ko. Pero niyakap lang ako noong kaklase ko may third eye. At siya lang ang nakapagpakalma sa akin. Noong mga sandaling yun, nung sinabi niyang wala na siya rito, doon lang nawala sa isip ko ang imahe ng babae. Grabe yung takot na naramdaman ko. Naiyak pa ako ng ilang minuto, pero nagawa ko rin kumalma. Nag-insist ako sa buong team na ituloy namin ang shooting at kaya ko na ring umarte. At noong mahimasmasan ako, tinuloy na namin ang shooting. Nung matapos kaming i-shoot yung eksenang involved ako, lumapit uli sa akin yung kaklase kong may third eye. Hinawakan niya ang kamay ko at dahan-dahan niyang sinabi sa akin, Maricel, may ipagtatapat ako sa iyo. Hindi lang isa yung sumama sa prayer natin kanina. Meron pang iba. At habang nag-uusap tayo ngayon, dumarami sila. Pumapasok sila dito sa loob ng simbahan. Maiiyak na sana ako sa takot, DJ Rocky at DJ Jello, pero pinigilan niya pa ako. May nakarinig sa amin na isang kagrupo. Parang vinalidate niya sa kaklase naming may third eye kung ano-ano yung mga nakikita niya. Dito na kami nag-worry. Kasi hindi maganda yung description niya sa mga nilalang na nakikita niyang sumasama sa amin sa loob ng simbahan. At unti-unting napansin ng iba naming kagrupo ang pinag-uusapan namin. Yun na ang naging signal sa amin na wag nang ituloy ang shoot sa loob ng simbahan. Kaya lumabas na lang kami at humanap na lang ng lugar sa labas kung saan namin pwedeng gawin yung mga eksena na kailangan naming ma-shoot. Kahit grabe na ang takot na nararamdaman namin, sinubukan pa rin naming tapusin lahat ng mga eksena. By 12 midnight, nagdesisyon na lang kaming umuwi na. Dala na rin ang magkahalong pagod at takot habang nagsushoot kami. Sumakay na kami sa inarkila naming van at isa-isa naming hinatid lahat ng mga kasama namin sa shoot. Isa sa mga naunang maihatid ay yung isa sa mga kasama namin na may third eye. Hindi nagtagal. Pagkababa niya ng van, nag-text siya sa akin at sabi niya sa text, Maricel, merong babaeng sumama sa atin pa uwi. Nandyan pa siya sa loob ng van. Nagsigawan kami at biglang napahinto ang driver sa pagmamaneho. Bumaba kaming lahat at tiningnan namin ang loob ng van mula sa labas. Wala kaming nakita. Pero wala nga naman sigurong magpapakita dahil wala naman kaming third eye. Ang hindi lang namin maiwasan ay ang mangamba. Mangamba kung biglang makita ng mga mata namin ang babaeng sumabay sa amin sa van.
ending. Nakauwi kaming lahat ng maayos. Pero noong gabing yun, hindi ako nakatulog. Biglang bumalik sa utak ko ang itsura ng babaeng nakatahi ang bibig na nakangiti. At naiyak na lang ako uli sa takot. Hanggang sa mapagod ang utak ko at tuluyan na akong nakatulog. Kinabukasan, nakikita ko pa rin ang babaeng yun sa isipan ko. Kahit nakapikit ako. Tiningnan ko ang sarili ko sa salamin at nakita ko sa likuran ko ang crucifix sa dingding. Ipinagdasal ko na lang kay Lord. Napawiin ang pabalik-balik na imahe ng babaeng kinatatakutan ko kagabi. Matapos kong magdasal, kumalma ang isip at puso ko. At magmula noon, hindi ko na uli nakita ang babaeng bumabagabag sa akin nung gabing yun. Natapos naman namin ang sinushoot naming short film at grupo namin ang nakakuha ng pinakamataas na grado. Naisip ko, mukhang worth it ang takot na nararamdaman ko o naramdaman ko noon. Pero ayoko nang ulitin yun. Kaya napagtanto ko tuloy na hindi ako babagay sa filmmaking. Mag-i-stick na lang ako sa pagiging isang librarian at hindi ako matatakot na mag-ayos ng mga libro sa library na pinagtatrabahuhan ko. Ang layo ng elective ko sa kurso ko, no? Pero okay lang. At least, nasagot naman ang experience ko kung babagay ako sa industriya ng film o hindi. Hanggang dito na lang po. Salamat sa pakikinig niyo. Muli, ako si Maricel. At ito ang aking Secret File.